ko kayo kung paano makagawa ng animal castle. Ito parang hindi ko maintindihan. Hindi to, anong tawag din? Basta guys. Yan. First muna, i-pull nyo muna to. Itong takip yung nakuha. Ayusin mo lang. Yan. Ganyan yan. Silagay mo lang dyan sa gilid. Tapos ito, ilagay mo yun dito. Yan. Ganyan yan. Yayain nyo na ako sa YouTube. Kapag ginaya nyo to, gaganda baka to. Oh, ito na yung question. Lang, kunin ko lang yung mga ganito. Yan. Tanyo na yan, ano. Gaganto ko lang yun. Yan, oh. Kita nyo na, ano. Ganyan na siya, no. Ito, ilagay mo to sa taas. Yan. Diba ang ganda, guys? Nasira na. Basta gawin nyo lang yan sa home. Tapos, gawin nyo to everyday. Everyday, gawin nyo to kung gusto nyo. Sige, yun lang yung aking ang tawag doon ang video ko. Bye-bye!